Squeaky ba ang door mo at saka mabigat? Well, ito para sa inyo. Let's go! Well, first and foremost, no, yung doors natin, medyo nagkakaroon ng negligence dyan minsan sa pag-maintain. Maraming types, no, na pwedeng gawin dyan. Like itong share ko sa inyo ngayon. Pwede naman lagyan yan ng, ng WD-40. But of course, WD-40, like this one, no, it's a band-aid solution. It's not actually a lubricant, but it's a solvent. Pero magagamit pa rin natin siya. Pwede mo rin lagyan ng grease, no, ng yung thick na grease, yung katulad na nilalagay sa bearing. But of course, expose yan sa elements. Ang grease na ganyan is nag-gum up siya in the long run. And then pag nag-gum up siya, namumuo na. And then tinutulak nyo na lang yung ibang grease hanggang sa wala nang grease na na-apply, especially dun sa check strap, no. Ang gagamitin natin today is this one. It's a lithium or white lithium grease. It's for metal to metal. Every grease kasi may lapot yan eh. So the more na mas maliit yung mga ina-applyan natin, hindi kailangan mas makapal yung nilalagay. Kasi especially sa mga gears, no, kapag maliliit yung mga gears at makapal yung nilagay mo, pwedeng tumalon yung gears. Kaya may specific na nipis tayong tinitignan din minsan para tumagal ng gusto. So first, ang gagawin nyo lang naman is use the WD-40 na ganito to clean the old and dirty grease na nakalagay sa hinges. Ayan, katulad niyan. And sa check strap. Yung check strap is yung parang mechanism sa gitna kung saan may ball yan or may roller yan na dumadaan dyan kapag sinasarado at binubuksan. And yun ang pag nasira minsan, hindi na nag-a-align yung doors ninyo ng maayos, no? And yan ang responsible sa kapag binuksan mo, may level ng pagbukas, maliit and malaki. Siya yung humuhold dun sa buong pintuan. So isa rin yan sa kailangan ginigrease, and pag yan kinalawang, ayun yung maingay kasi yung roller hindi na umiikot, kumakaskas na lang dun sa check strap. So once na malinis nyo na yan with the DW40, applyan nyo lang ng grease, no, ng white lithium grease dun sa hinges, sa check strap, and make sure gumamit kayo ng hose parang ganito para maabot nyo yung roller sa loob. And then i-open close nyo lang yan. And if medyo may edad na yung sasakyan ninyo, mararamdaman nyo yan, medyo gagaan na yung bukas and sara. And kapag maingay na, squeaky na siya, may eliminate mo na yan. And white lithium grease is waterproof. So kahit maulanan yan, hindi katulad ng WD-40 na ganito, nahuhugasan yan sa ulan. So eventually, kaya sinabi kong band-aid solution kasi nawawala rin kagad. So yun lang yung gagawin natin sa doors natin, no, to maintain it. And it's a very easy DIY lang, no. Hindi na natin kailangan dalhin yan sa talyer para lang maayos. And especially sa time ngayon, kailangan alam mo na i-maintain, or kailangan na natin i-maintain yung sasakyan natin on our own, no? So it's a very easy and fast DIY lang. 4 na doors lang yan. So 2, 4, 6, 8 hinges and 4 check straps, and you're good to go. Ganun lang siya kabilis ilagyan ng grease. So kapag nalagyan nyo na ng grease yan, siguro mga after a year ulit, pwede nyo nang ulitin, depende kung maulan sa area ninyo. Kung maulan sa area ninyo, check it once in a while na lang kung nandun pa yung grease. Makikita nyo naman yan eh. And actually this one, kahit hindi sa doors, pwede rin siya sa hood,
Pwede rin siya dun sa lock ng hood and sa mga tailgates. Yan, especially kapag exposed siya sa elements like ulan. Yan, so very easy lang, very fast, and share ko lang sa inyo yung DIY na to since kayang-kaya naman and available naman yung mga ganitong lithium grease sa Ace Hardware and sa mga malls na may hardware meron yan, white lithium grease yan ang tawag nila. So yun lang guys, very fast DIY, very fast vlog, and happy greasing. Bye.